Hello everyone! Welcome back po dito sa YouTube channel ng ating nag-iisang Jube Style. I'm sure guys, excited na po kayo sa tutorial ni Madam. Pero bago ang lahat, gusto ko po munang magpakilala sa inyo. Isa po ako sa mga sunshine ni Madam Jube Style. So guys, meron din po akong YouTube channel na Jerajel Vlog. Ang aking mga content guys ay nagbibigay ako ng mga tips sa mga gustong pumunta dito sa Germany. At syempre, pinapakita ko rin yung mga pinupuntahan naming lugar dito sa Europe. Malay po natin guys, gusto nyo ring magpunta sa Europe at mag-tour. At least, meron na po kayong mga idea. Kaya panoorin nyo lang yung aking mga videos. Pero syempre, bago yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. At syempre guys, i-click nyo na rin yung bell button para lagi po kayong updated sa aking mga new upcoming videos. Ayan! So now, panoorin na natin ng sabay-sabay yung bagong video ng ating nag-iisang Jube Style. Super excited na ako guys. And I know, kayo din excited na. Kaya let's watch together! Welcome back to another tutorial video. So for today's video po, ang ituturo ko naman po sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail. Yes, so gumawa po ako ng updated tutorial sa kung paano ba maglagay ng thumbnail. Kasi meron na po akong ganitong tutorial noon. Kaya lang super tagal na po yun. 3 years ago na po yun. At iba na yung YouTube Studio doon at sa ngayon. Kaya marami akong nababasa na comment na nagtataka bakit iba yung itsura ng YouTube Studio ngayon at dun sa dati kong tutorial. Kaya I decided na gumawa na lang ako ng bago ulit para hindi na kayo magtaka at maguluhan. Ayan, so okay, so bago tayo mag-start, kung di pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo and sama niya rin po ang bell button para like ka updated sa aking mga bagong video na in-upload ko. Okay, so kung hindi mo pa alam kung paano maglagay ng thumbnail, just keep on watching. Okay, so una, kailangan po ay verify na po ang inyong mga YouTube account. Kasi kung hindi pa, hindi kayo makakapaglagay ng custom thumbnail. Kaya dapat i-verify nyo po ang inyong mga YouTube account. So, paano ba malalaman kung verify na kayo? So, kapag pinindot mo yung, yung add custom thumbnail, tapos lumabas na yung mga pictures ng gallery nyo, yung mga laman ng gallery nyo, ibig sabihin, verify ka na. Pero kapag pinindot mo yung add custom thumbnail at ang nakasulat ay learn more, ibig sabihin, hindi pa verify. So, i-verify nyo muna para makapaglagay kayo ng mga custom thumbnail. Okay? So, yan po yung palatandaan kung verify ka na or hindi pa. Okay, next na kailangan natin ay YouTube Studio app. So, ganito po itsura. Hanapin nyo yan sa Google Play Store ninyo. Kung wala pa po kayo yan, i-download nyo na po yan. Kasi dyan, mas madaling i-manage ang mga video na ina-upload natin, lalo na sa paglagay ng thumbnail, sa paglagay ng description, ng tags, yung analytics nyo, dyan nyo din makikita, yung mga nagko-comment sa video nyo, dyan makikita nyo din para mas madaling mag-reply ng pagkakasunod, ayan. So, ganun, dyan nyo po makikita sa YouTube Studio app. Okay, so bago tayo mag-start, sasagutin ko muna yung isa sa tanong na, pwede na bang ilagay yung thumbnail kahit hindi pa tapos mag-upload ang video? Yes po, pwede na po kasi ganun po yung ginagawa ko. Kahit uploading pa lang yung video, nilalagay ko na yung thumbnail ko. Pwede nyo po yan ilagay gamit ang YouTube Studio app. Okay, so pakikita ko na sa inyo kung paano ba ilagay ang thumbnail sa ating mga YouTube video. Okay, so punta na po tayo sa ating YouTube Studio app. Pindutin nyo po yung YouTube Studio app. And then, piliin nyo na po rito yung video na lalagyan nyo ng thumbnail. So, itap nyo lang. And then, dito, may makikita kayo sa taas na pen na logo. So, pindutin nyo po yan. And then, pagka pindot nyo po yan, may another pen na logo ulit. Pindutin nyo po ulit yan. Tapos, lalabas na dito yung add custom thumbnail. Ayan, pindutin nyo po yan and then lalabas na yung laman ng inyong gallery. So, piliin nyo na po yung ginawa nyong thumbnail and then pindutin nyo na po yung select. And then, pindutin nyo na po yung save. Ayan, so okay na. Nasave na po yung inyong thumbnail. So, ganyan lang po maglagay ng thumbnail. And that's it mga ka-sunshine. Ganyan lang po kadali
maglagay ng ating thumbnail sa ating mga YouTube video. Ayan, I hope na nakatulong itong video na to sa inyo. Kung bigyan nyo ako ng like. And syempre, don't forget to subscribe to my channel if you haven't yet. And marami pa po akong mga videos na tutorial, hindi lang ito. So, check nyo lang po ang aking mga videos. Isa-isahin nyo. Makakatulong po yan sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Magkita-kita tayo muli sa susunod video ko. Stay safe everyone and God bless. Bye! Okay, best comments of the day. Funny Animals 88, Dion Javier Jr. Official, Maria AJ Mangubat, Car Calayo, Anis Journey, Josie Razonable, Bimboy Bautista, and Dr. Yasmin Lay. Thank you so much!